Alright. Magandang hapon po sa inyong lahat. One million in the house. Mega love shout out. Ayan, mega love shout out po sa nag-iisa dyan. Ayan, abangan muna natin ang ating ano. Yan. 4 million in the house. Mega love shout out. Mega love shout out po sa inyong lahat. Tika lang ha. Ayuhon ko muna. Ayuhon. Maalikabok. Grabing alikabok. Malakas ang hangin. Ayan, magandang hapon po sa inyong lahat. Mega love shout out po kay Mami Mercy Kalunod. Ayan, mega love shout out po kay Mami Mercy Kalunod, kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, mega love shout out, kay Ji Chang Wok, mega love shout out. Sino pa ba? Si Kagawad Antonihan, mega love shout out. Diba? Mainit. Nandito ako sa may initan. Si Kagawad Antonihan, mega love shout out. Ayan. Si Nani Sanchez Vlog, mega love shout out. Kay Paul Dunisa Official, yan, mega love shout out. Mainit ah. Ayan, mega love shout out sa inyong lahat. 30 million in the house. Ayan, paki-share po ang ating live para mas maraming makakarinig. Ayan, maraming salamat po. 30 million in the house. Ayan, mega love shout out po. Ang tinatalakay ng mga kaibigan natin ay mga tax evader. Ayan. Ayan, gusto kong i-ano sa inyo, no? Marcos bilang susunod na Pangulo ng Pilipinas, iisa na rito. Ayan, gusto kong i-ano sa inyo, no? Gusto kong i-share sa inyo. Kayo ang humusga. Alam ko magagaling kayo lahat. Magagaling kayo sa research. Ayan, i-research nyo. Ito ay ibinalita ng Channel 5. Ang anchorman ay si Idlingaw. Idlingaw ba tama? Idlingaw. Ngayon, gusto ko kasi laging sinasabi ng mga mainstream media labanan ang fake news, di ba? Fake news. Ganito. Kung fake news ang pag-uusapan, gusto ko i-search niyo ito. Ngayon, pag na-search nyo kung totoo or hindi, sa bagay sa TikTok madali itong malaman, ano? News 5 News Explain Ed Lingaw. Si Ed Lingaw ito, ano? Ed Lingaw sa Channel 5. Ngayon, kung totoo ito, bakit hindi na binabalita ngayon? Ano na ang nangyari? Kung hindi naman, abay, fake news talaga ang ano, fake news din pala ang mainstream media. Ganun lang kasimple. Dalawa lang ang ano natin, ano? Ang dalawa ang ano natin, ano? Kung
kung totoo ito, bakit wala nang balita ngayon? Ano na ang nangyari? No? Kung hindi naman totoo, fake news itong News 5. Ngayon, kung hindi ito News 5, ay dapat mahanap ito para makasuhan ng News 5, ano? Ito ang ating pag-uusapan ngayon. Itong balita na ito tungkol ito doon sa ito. Ayan. Inilabas ito sa TikTok ng Channel 5. No? Inilabas ito sa TikTok ng Channel 5. Ngayon ang ano doon, gusto ko kayo ang kasi pag tayo ang magano sa kadalasan ay fake news daw. Gusto ko kayo ang magpatunay kung fake news ba or ano. No, tayo naman malaya naman tayo sa opinion. Opinion lang natin to. Kumbaga tingnan natin sino ang fake news. Sino ang naglalabas ng totoo, sino ang naglalabas ng hindi. No? Kasi napag-uusapan ang fake news. Ngayon kung totoo ito, ano na nangyari sa kaso ng ating Pangulo? Nasaan na? No? Ano na ang kinahihinatnan? Kaya gusto ko kayo ang kayo ang mag-research. Bahala na kayo kung anong gagawin nyo. No? Basta mag-research. Alam ko na sa TikTok ito kasi nakalagay sa TikTok News 5 everywhere, no? Ngayon pakinggan natin to, no? Pakinggan yung maigi kung pakinggan yung maigi. Ayan. Bibitong pag-upo ni Bongbong Marcos bilang susunod na Pangulo ng Pilipinas, may ilang issue na maaaring makaapekto sa relasyon natin sa Amerika. Isa na po riyan ang mga kasong kinakaharap ng pamilya Marcos sa Estados Unidos. Isa na rito ang isang human rights case sa US kung saan pinagbabayad ang pamilya Marcos ng halos $2 bilyong. Ang kaso po'y sinampa ng abogadong si Ron Domingo at ang kanyang US partner na si Robert Swift para sa grupo ni Eta Rosales at halos 10,000 human rights victims. Meron kasing batas sa US na pumapayag magsampa ang mga banyaga ng demanda para sa violations of international law lalo't kung ang mga akusado ay nasa US. Pebrero 1995, ang hatol ng Honolulu Court, dapat daw magbayad ng $1.96 billion ang... Di ba? Ang ano niya 196 1.96 billion dollars ang damage ng mag-ina na Bongbong at saka dating First Lady Imelda Marcos. Di ba? Napaka anong balita ito, di ba? Napakalaking balita ito. Ibinalita ito ng Channel 5 kung saan si Idlingaw ang nagbalita, no? Ngayon, ano nang nangyari dito sa kaso? No? Ngayon, kung totoo ito, ay dapat ang makulong talaga ang Pangulong Marcos. Di ba? Siya dapat ang nasa kulungan. Ngayon, ano ang nangyari? Bakit pinapabayaan pa ng US? No? Kasi sa US to sa bagay, may immunity talaga ang presidente. No? Pero ang doon, kung hindi totoo ito, fake news ang Channel 5, kung saan ang mainstream media. Di ba? Ang mainstream media, nilalabanan daw nila ang fake news. No? Kaya nga, ang inaano natin dito, kung totoo ito, hindi. Ngayon, kayo ang magpapatunay kung totoo o hindi. Kasi ito ang lumalabas No? Channel 5 to Di ba? Bago ito manalo ang papanalo lang ng Pangulong Marcos ito, ha? Pamilya Marcos bilang danyos para sa human rights victims. Paano nadawit si Bongbong Marcos? Para pagbayarin, sinapina ng US Court si Bongbong at Imelda Marcos para mag-testify at magbigay ng mga dokumento para sa kasong ito. Pero hindi nila ito pinansin. Enero 2011, sinight na in contempt ni Honolulu Judge Manuel Real si Bongbong at Imelda at pinagbabayad ng karagdagang multa na $353.6 million. Kaya't ngayon po,
Ayan oh. Grabe. Napakalaking ano ito kasi na-cite in contempt. Tapos hindi pa rin pinansin, pinagbabayad tuloy ng $353.6 million bilang fine sa pagkano, sa pagka contempt. Ibig sabihin talagang may ano na, may ano na ito, may arrest order na. Kasi na-contempt ka eh. Hindi nagbayad eh. May order na ito na ano eh, pinagbabayad na eh. Itong ano na ito, ang nag-file nito, yon doon sa mga human rights victim di umano na pinamumunuan nila dating Congressman Ita Rosales. Sila ang mga naghahabol nito eh. Sila ang mga naghahabol doon sa human rights sa dating Pangulong Marcos. Ngayon, bakit dalawa lang? Bakit dalawa lang ang hinabol? Na andyan si Amy Marcos. Di ba? Nandiyan si Senador Amy Marcos. Bakit dalawa lang? Ang tagapagmana ba ay si Bongbong Marcos lang? Di ba? Si Bongbong Marcos lang ba tagapagmana ng lahat ng ano, ng kayamanan ng dating Pangulong Marcos? Paano naman si Senador Amy? Di ba? Kasi kung yung anak ang mananagot, bakit hindi kasama si Amy Marcos? Di ba? Dalawang rulings ang nakabinbin laban sa mag-inang Marcos, yung halos $2 billion na damage suit para sa human rights victims at yung $353 million na contempt penalty. Ano pong implikasyon nito? Ayon sa mga abogado ng mga human rights victims sa si Attorney Robert Swift, kung si Bongbong Marcos daw ay pupunta sa US, maaari siyang ipa sa pina at singilin para sa dalawang desisyon na ito. Pero siyempre, ang tanong, paano kung si Marcos ay bilang Pangulong Marcos? Halimbawa, kung merong state visit or meeting sa United Nations sa New York. Ayon kay Swift, kung magpunta si Marcos bilang private person, maaari kagad siyang ipasabina ng korte para ng danyos na ito. Pero kung siya raw ay nasa official visit, manaig ang tinatawag na sovereign immunity. Nak, gusto ko na marinig ka na. Nak, gusto ko na marinig ka na. Pa, upo na to kaya. Di ba? Ang ano doon, bakit hanggang ngayon nawawala yon? Hindi na hinabol, pinabayaan na. Dahil ba may immunity ang presidente? Di ba? Ngayon, ang ano doon, kung talagang ang nilalabanan ng mga mainstream media ang fake news, diba? Nilalabanan ng mainstream media ang fake news, ilayo-layo ko nga muna, nainitan ako eh. Kung nilalabanan ng mainstream media ang fake news, kung hindi totoo ito, dapat makasuhan dito ang Channel 5. Di ba? Ngayon, kung totoo man to, bakit nawala na? Natigil na ang lahat. Totoo nga bang natakot ng mainstream media sa administrasyon na ito? Di ba? Natakot na ang lahat. Kasi nga ito News 5 ang nagbalita. Oh. Para lang kay Marcos. Pero sa huli, ang desisyon na ito ay manggagaling dapat doon sa US Court. Maliban sa dalawang issue na yan, meron pang isang Marcos account sa US na pinag-aawayan hanggang ngayon. Biro mo, meron pang account? 1972, nagtayo si Ferdinand Marcos ng isang Panamanian dummy company para magdeposito ng $2 million sa Merrill Lynch sa New York. Ngayon, umabot na yung account na yan ng $40 million o mga 2 billion pesos dahil lamang sa interest. Sa ngayon, ang perang yan ay nabawi na at hawak na ng US New York State Court. Yun lang,
pinagtatalunan pa kung kanino dapat mapupunta ang perang yan. Kinikim ang perang yan ng human rights victims bilang bahagi ng $2 billion damage award ng Honolulu Court. Pero ang naging kariban nila, hindi pala mga Marcos, kundi ang mismong gobyerno ng Pilipinas. Inaangkin ng gobyerno ang perang ito. Ayon kasi sa ating batas, ang lahat po ng mga recovered Marcos ill-gotten wealth ay dapat mapunta sa kaban ng bayan. Kaya ngayon, nabawi na po ang perang yan, pero nakabitbit pa rin kung sino dapat ang makikinabang sa pera. Ayun, no? Puntahan nyo ang kanilang TikTok account, News 5 Everywhere. Unhealthy habits may increase your risk of life. News 5 Everywhere. Ngayon tingnan nyo kung talagang fake news, dapat ipatawag itong kasi ang SMNI nagtanong lang, nasarado yung istasyon. Ngayon, kung fake news itong Channel 5, kung fake news itong Channel 5, dapat din masarado ito para, di ba? Kasi noong panahon na ito, kapapanalo pa lang ng Pangulong Marcos, lahat ng mainstream media kalaban pa niya lahat ng mainstream media, no? Ngayon tama ito si El Raste Guerrero, di ba? Tama ka. Kung fake news itong Channel 5, ay dapat ipasarado. Kasi sila mismo, sinasabi nila, labanan ang fake news eh. Di ba? Labanan ang fake news. Ngayon, ano nang nangyari dito? Kaya nga, kasi nung panahon na tumatakbo pa lang ang Pangulong Marcos, kalaban pa ng mainstream media. Kaya nga naglalabas ng mga ganito eh. Di ba? Naglalabas ng mga ganito. Ngayon na nanalo na, nilalabas pa ba? Di ba? Hindi na. Hindi na kasi nga ang nangyari wala nang natatakot na silang ilabas. No? Kasi kung totoo, kung fake news ito, ay dapat para talaga ang Channel 5. Di ba? Kasi nga sila mismo ang nalabanan ang fake news eh. Kung sila mismo ang fake news, paano na? Pwede nyo i-search yan sa TikTok. Puntahan nyo ang TikTok ng News 5 Everywhere. Makikita nyo doon, Ed Lingaw. Di ba? I-search nyo kasi yung mga marunong sa sign language, para malaman yung fake news, mayroong nagsa-sign language. Makikita nyo yan. Where you are, I'm here, inside the car. Mega love shout out sa iyo, Rots. Yan. Makikita nyo yan doon sa TikTok, ano yung News 5 Everywhere, Ed Lingaw, no? Makikita mo ito, kapapanalo pa lang ito ng dating Pangulong Marcos, I know where you at. I'm here under the God bless and keep safe, brother. Yan. Thank you, Rox. Yan. Ingat din kayo lagi. Makikita nyo ito kasi sa marunong ng sign language, makikita nyo ito kasi mayroong mayroon siyang nagsa-sign language eh. Di ba? Ang Channel 5 mayroong nagsa-sign language yan. Makikita nyo yan na mayroong nagsa-sign language. Makikita nyo yung sign language kung totoong fake news. Kasi mayroon siyang sign language eh. Yan, sa mga marunong sa sign language, makikita nyo yan kung fake news ba or hindi. No? Kung fake news, labanan natin ang fake news. I-ano natin itong Channel 5, di ba? Sabihin natin, fake news kayo, huwag kayong ilabas natin to.
Ngayon, kung totoo ito, kung totoo naman ito, bakit hindi nilalabas ito ngayon? Kasi may ano na ang korte ng Amerika eh, ng Honolulu, Hawaii. Pinagbabayad nga, ibig sabihin na ano siya, napatunayan na nagkasala. Kasi pinagbabayad eh. Oh. Hindi pinansin eh kasi nga hindi kulong. Parang ang sentensya is magbayad lang. Kasi huhulihin para makapagbayad. No? 'Yan ang balita eh. 'Yan ang sinasabi niya na parang aarestuhin para lang makapagbayad ng danyos. Hindi naman sinabing arestuhin para makulong. Siguro hangga't hindi nakabayad, nasa ano siya, nasa holding area siya, nasa holding facility. Di ba? Kaya makikita natin kung talagang fake news ito. Ngayon, kung hindi ito fake news, ay dapat ang Pangulong Marcos ang magkasama sila doon ni dating Pangulong Duterte sa dahig. Di ba? Oh. Bakit hindi sinusurrender? Bakit hindi siya magbayad ng danyos? Ganon ba 'yon? Dahil presidente siya? Di ba? Kaya masasabi natin na itong si Senadora Amy Marcos talagang mag-aaway silang magkapatid. Kasi bakit hindi siya nakasama? Tanging yun dating First Lady Imelda Marcos lang ang nakasama. At saka si Bongbong Marcos. Ano bang nito? Bakit hindi nakasama ang kapatid niya na si Amy Marcos? Oh. Kasi dalawa lang eh. Bongbong Marcos at saka Amy Marcos eh. Ngayon kung fake news ito, dapat managot talaga ang ano dito, Channel 5. Kaya lumabas ang mga balita na ganito noong panahon na kasi kalaban talaga ng Pangulong Marcos ang mainstream media. Diba? Talagang kalaban talaga nilang mainstream media noon eh. Ngayon nananalo na. Kaya pa ba nilang ilabas ito? Subukan nilang ilabas ulit ito kung totoo ito ha. Kung totoo ito. Subukan uling ilabas nila ito pag hindi nasarado ang Channel 5. Yan ang hamon natin. Patunayan nila na fake news to. Patunayan ng Channel 5 na fake news to. Kung hindi fake news, ano nang nangyari? Bakit di na nila binabalita? Goods na ba? Kasi nga, kung fake news, ay labanan natin ang fake news. Ngayon, sa marunong sa sign language, puntahan nyo doon sa News 5 Everywhere sa TikTok, Idlingaw. Makikita nyo doon 3 years ago ito eh. Kasi kapapanalo lang Pangulong Marcos, kapapanalo lang ito. Nilabas itong ano na ito. Kasi sinabi niya na paano pag lumabas as private citizen ay pwedeng arestuhin para magbayad ng danyos. Ibig sabihin, walang kulong. Basta magbayad lang. Ang problema, bakit hindi binayaran? Hindi sila nag-comply. Kasi lumalabas, hindi pinansin eh. No? Mag-comply lang, magbayad lang ng fine doon sa Honolulu Court. Tapos, ang isa pang naglagay pa ng fake na account sa bangko. Yung tatay nila.
Oh, pero wala na tayong ano doon, ang ano doon, ang fake news ay fake news. Oh, kung totoo ito, bakit ngayon wala na? Hindi na nilalabas. 'Di ba? Bakit hindi na binabalita? Oh, tanungin natin ang Channel 5. Bakit nagkaganon? Wala nang wala nang balita. Puro na lang ba papuri? Wala na bang check and balance? No? Puro na lang labanan ang fake news? Oh. Sa bagay, ako talaga, kung ako talaga ang mga mainstream media, kung ako talaga ang mainstream media, iyon talaga ang anuhin namin. Iyon talaga ang ipupukpok namin na labanan ang fake news. Alam niyo kung bakit? Tinatalo na talaga ng social media ang mainstream media. Alam niyo kung bakit? Katulad dito. Nandito ako sa sasakyan, nakakapanood ako ng mga balita sa social media, through social media. Oh. Hindi ka naman makapanood ng TV. Kasi ang mga sasakyan na mayroong TV, mayroong television, yung mga high-end lang na sasakyan, katulad itong dala ko, wala naman itong television. Hindi ka makapanood. Ibig sabihin, limited lang na makapanood sa sasakyan. Kaya nga, ang ginawa din ng mga mainstream media, pumasok na rin sila ng social media. Oh. Ngayon, ang gusto nilang mangyari, makupo nila ang balita. Kaya, yung mga social media, katulad nito sa akin, nagsasalita sa social media, ay pinagbibintangan na fake news. Ngayon, patunayan nila na hindi fake news ito. Patunayan nila na hindi fake news ito. Ibalita nila. Di ba? Kasi kung fake news ito, ay dapat matanggalan din ng prangkisa ang Channel 5. Kasi naglalabas pala kayo ng fake news eh. Ayaw nyo sa fake news, tapos kayo naglalabas ng fake news. Di ba? Oh. Kasi nga, bakit di natin sinisingil ang pamilya Marcos ng danyos? Di ba? Human rights victim din yun. Pinabayaan natin yung mga naape nung dating Pangulong Marcos, hindi natin sinisingil. Although talagang mayroon talagang mga lumalaban nun, kasama na dyan talaga si dating Congressman Ita Rosales, no? Pero kung totoo nananalo sila sa court ng Honolulu, ay dapat talaga magbayad ang Pangulong Marcos, hindi yung administrasyong Marcos. Baka mamaya administrasyong Marcos kukunin naman tuloy sa pera ng taong bayan ang ipambayad. Nalinti ka na. Nagkandalit-silitsi na nga tayo doon sa PhilHealth, doon sa flood control. Kukunin na naman dyan yung pambayad doon sa Honolulu Court. Di nagkandalit-silitsi na tayo. Di ba? Sa atin dito, gusto nating maging ang fake news, gusto nating maging malinawan kasi palagi ng mainstream media labanan ang fake news. So yan, patunayan nyo na hindi fake news. Ilabas nyo ito kasi kayo naglabas niyan eh. Hindi naman to lalabas sa social media kung hindi nyo nilabas eh. Di ba? Yung mga magagaling diyan magdot-dot, lalong-lalo na sa punta kayo sa TikTok, i-search nyo ang News 5. News 5 everywhere. Ed Lingaw. Kung totoo ito. Mayroon namang nagsa-sign language eh. Mayroon namang nagsa-sign language. Makikita nyo yan kung fake news o hindi, no? Labanan natin ang fake news. Dapat lang. Di ba? Hindi tayo dapat pasusupil sa mga fake news. Ulitin natin para gusto ko ituloy-tuloy nyo ituloy-tuloy nyo ang para mapakinggan yung maigi. Di ba? Muna natin. Ang mga kasong kinakaharap ng pamilya Marcos sa Estados Unidos
para tuloy-tuloy. Isa na rito ang isang human rights case sa US kung saan pinagbabayad ang pamilya Marcos ng halos 2 bilyong dolyar. Titi, hello. Ang kaso po'y sinampa ng abogadong si Rod Domingo at ang kanyang US partner na si Robert Swift para sa grupo ni Eta Rosales at halos 10,000 human rights victims. Meron kasing batas sa US na pupayag magsampa ang mga banyaga ng demanda para sa violations of international law, lalo't kung ang mga akusado ay nasa US. Pebrero 1995, ang hatol ng Honolulu Court, dapat daw magbayad ng $1.96 billion ang Laki pamilya yan, Marcos bilang danyos para sa human rights victims. Paano nadamit si Bongbong Marcos? Para pagbayarin, sinapina ng US Court si Bongbong at Imelda Marcos para mag-testify at magbigay ng mga dokumento para sa kasong ito. Pero hindi nila ito pinansin. Enero 2011, sinight na in contempt ni Honolulu Judge Manuel Real si Bongbong at Imelda at pinagbabayad ng karagdagang multa na $353.6 million. Kaya't ngayon po, 2 rulings ang nakabinbin laban sa mag-inang Marcos, yung halos $2 billion na damage suit para sa human rights victims at yung $353 million na contempt penalty. Ano pong implikasyon nito? Ayon sa mga abogado ng mga human rights victims sa si Attorney Robert Swift, kung si Bongbong Marcos daw ay pupunta sa US, maaari siyang ipasa pina at singilin para sa 2 desisyon na ito. Pero siyempre, ang tanong, paano kung si Marcos ay magpunta bilang Pangulong Marcos? Halimbawa, kung merong state visit or meeting sa United Nations sa New York. Ayon kay Swift, kung magpunta si Marcos bilang private person, maaari kagad siyang ipasapina ng korte para pagbayarin ng danyos na ito. Pero kung siya raw ay nasa official visit, maaaring manaig at tinatawag na sovereign immunity kung saan hindi basta-basta pwedeng hulihin ang isang bumibisitang leader or diplomat. Maaring humingi ng sovereign immunity ang US State Department para lang kay Marcos. Pero sa huli, ang desisyon na ito ay manggagaling dapat doon sa US Court. Maliban sa 2 issue na yan, meron pang isang Marcos account sa US na pinag-aawayan hanggang ngayon. Taong 1972, nagtayo si Ferdinand Marcos ng isang Panamanian dummy company para magdeposito ng $2 million sa Merrill Lynch sa New York. Ngayon, umabot na yung account na yan ng $40 million o mga 2 billion pesos dahil lamang sa interest. Sa ngayon, ang perang yan ay nabawi na at hawak na ng US New York State Court. Yun lang, pinagtatalunan pa kung kanino dapat mapupunta ang perang yan. Kiniklaim ang perang yan ng human rights victims bilang bahagi ng $2 billion damage award ng Honolulu Court. Pero ang naging karibal nila, hindi pala mga Marcos, kundi ang mismong gobyerno ng Pilipinas. Inaangkin ng gobyerno ang perang ito. Ayon kasi sa ating batas, ang lahat po ng mga recovered Marcos ill-gotten wealth ay dapat mapunta sa kaban ng bayan. Kaya ngayon, nabawi na po ang perang yan pero nakabinbin pa rin kung sino dapat ang makikinabang sa pera. Diba? Maliwanag? No? Ayan, mega love shout out muna kay Florissa Rafael. Ayan. Kay Pretty. Ayan, mega love shout out. Kay Kuya Pamboy TV watching from Doha, Qatar. Ayan, mega love shout out po. Tama ka, Lods. Mainstream media hindi nila pinakita ang totoong balita ngayon. No? Ang sa atin dito, di ba? Ang pinagbibintangan nilang fake news, ang social media. No? Social media. Ngayon, marami daw fake news. Ngayon, kung hindi ito fake news, bakit hindi nila nilalabas? Bakit hindi nila nilalabas? Di ba? Kung hindi fake news ito, bakit hindi na nila nilalabas? Nasaan na ito? Bakit nila tinatago? Dapat inaano ito para magbayad ang pamilya Marcos. Si dating First Lady Imelda Marcos at saka si Pangulong Marcos. Kasi nga
Human rights victim din to eh. O nasaan na ito? Bakit na nahimik ngayon lahat? Di ba? Bayad na ba ito? Nabayaran na lahat? Yung mga biktima? Oh. Kasi kung totoong ano na ito, kung totoong balita na ito, ay dapat mag-ingay din tayo kasi biktima din to ng human rights eh. Tao din ito na nabiktima, napakatagal ng panahon, siguro mga wala na nga yung iba yan. Di ba? Bakit ngayon tahimik lahat? Saan ang hustisya? Di ba? Jericho Channel, kumusta na yung 125 million ni Sarah? Hindi ba yon totoo? Alam nyo Jericho Channel, nandoon na yan sa Senado, kasama na yan sa impeachment. Huwag na tayong makialam dyan kasi technical na ang ano dyan, technical na ang labanan dyan. Mga abogado sa abogado nang maglalabanan dyan. Huwag nyo nang itanong kung nasaan. No? Ang inaano natin dito, yung fake news. Huwag na tayo doon. Technical na yon, nasa Senado na yon. Oh. Abogado sa abogado nang maglalaban doon kung totoo o hindi yan. Nasa husgado na yan. Oh. Ngayon, kung yan ang tinatanong mo, tanungin din kita, bakit ngayon hindi pa nagbabayad? Oh. Yung kay Sarah, pinag-uusapan pa lang. Ito, ano na ito? Kinuntim na nga kasi hindi pinansin eh. Sige nga, Jericho. Kinuntim na nga kasi hindi nga nagbayad, sabi ha, ni Idlingaw. Kaya wag mong hanapin yung 125 million kasi pinaglalabanan pa yan. Ito, hindi na ito pinaglalabanan. Ayan, Mika Villa Channel. Ang liit ng 125 kumpara sa ninakaw ng Marcos mula noon hanggang ngayon. Ay, bahala kayong dalawa dyan. Bahala kayong dalawa dyan, MC Villa Channel. September 13, ang peak news ay si First Lady Lisa Malacanang. Nasa Malacanang daw. Alam mo ito alam nyo ito mga boss maraming naglalabas ng mga ganyan na usapin. Ako naman, hindi naman tayo silingaw pala nagsabi, maniwala ka na. Maniwala ka na. Abay, sabi nila, social media, mainstream media, hindi daw fake news eh. Oh. Si Alfredo Bahaynon, ang sabi ng mainstream media, hindi daw sila fake news. Labanan daw ang fake news. Ngayon, kaya nga ang tanong ko, Boss Alfredo, love me, magandang hapon. Ang tanong ko, Boss Alfredo, kung totoong fake news si Idlingaw, ay dapat tanggalin isarado ang Channel 5, ang prangkisa. Kung fake news. Di ba? Dapat lang, patunayan nila na fake news. Ngayon, kung hindi fake news, ano nang nangyari sa kaso? Yan lang ang ano diyan. Kung may galit ka kay Idlingaw, wala na akong pakialam doon sa iyo. Kasi ang pinag-uusapan dito, Boss Alfredo, fake news. Pinagbibintangan nila ang social media na puro fake news. Ngayon, patunayan nila na hindi fake news itong na ito. Kung hindi fake news, ay dapat araw-arawin nila ang Pangulong Marcos. Maganda pa manood sa social media ngayon kaysa sa mainstream media. Di ba?
Trusted Team, Mel Sword, mega love shout out. Mary Grace Palasar, yan, mega love shout out din kay Love Me. No? Hindi siguro na narinig ni ano, no? Hindi siguro narinig ni Boss Alfredo yung ano, yung pinarinig ko. Ganito na lang, Boss Alfredo. Kung may mga kaibigan kang marunong sa sign language, kasi mayroon naman ano doon sa ano, mayroong nag-sign language sa baba. Mayroong nagsa-sign language. Ngayon, pumunta ka sa News 5 Everywhere sa TikTok. Hanapin mo Idlingaw. Ayan, mahanap mo yan doon. Ngayon, patingnan mo yung kung totoo yung tama yung sinasabi sa balita, yun doon sa nagsa-sign language. Kasi pag delay, pag ano, ay ibig sabihin fake news ang ano, Channel 5. Kung hindi man Channel 5 ang nag-fake news, ay kasuhan nila yung ano niyan, kasi News 5 Everywhere ang lumalabas pagkatapos ng TikTok di ba? Ayan, Love Me, magandang hapon. Ano bang balita sa radyo at TV? Ayan, ano ang balita? Ayan, yung kay First Lady Lisa naman ay hindi tayo dyan mag-comment tayo dyan kasi yung isang kasama niya na ano na binawian ng buhay ay wala tayong ano doon ano. Pero maraming naglalabasan niya sa social media. May mga panoorin nyo bago anong pangalan nung nakakuha. Doon sila kasi huling nagkita-kita doon sa ano yun? Tito Pits ba yun? Restaurant doon sa Los Angeles. Sikat yun sa Congress na nabasa na ano yun sa Congress yung investigasyon noon kay ano sa asawa ni Garma. Nabanggit yan doon yung restaurant na yan na sikat. May isang kababayan tayo doon na sakto may birthday din sila, doon sila nag-celebrate doon sa ano, nakuhaan nila nung huling gabi bago daw nawala yon si tanto ko ba yon yung huling gabi natin niya ano kasi yun lang naman ang pinakita niya doon, hindi niya naman alam ang pangyayari, bakit nagkaganon, bakit anong pangyayari, basta nakuhaan niya nung huling gabi kasi kinukuha nila yung timeline bago sinabing lumipad papuntang Pilipinas. Alanganin talaga yung oras, kasi yung airport daw is 1 hour, mahigit 1 oras galing doon sa Tito Pits ba yun? Tito Pits Restaurant doon sa Los Angeles. Sikat na restaurant yun, kumbaga maraming lahat ng mga Pilipino mga businessman doon pumupunta sa restaurant na yon. Kaya yon, pero hindi na natin ano yun kasi hindi natin ano yung mga bagay-bagay na mahirap tayong mag-fake news. Sabi nga labanan ang fake news, di ba? Ang hamon ko, kayo mismo, alam ko magagaling kayo lahat dyan, lalong-lalo na ito si Love Me at saka si Mary Grace magagaling yan. Si Boss Alfredo magaling din to. Hanapin mo kaagad Boss Alfredo dyan sa TikTok, News 5 Everywhere. No comment sa mga fake, no comment sa mga fake. Ito talaga si Love Me. Love Me, siguro may ano ka dyan, may karanasan ka dyan sa mga fake. Dito ka na sa akin. Hindi tayo fake. Tapos kumanta na tayo ng kumanta. Hindi fake 'yun. Hindi fake ang labanan doon, kantahan 'yun di ba? Ang ano lang dito, gusto ko lang bago tayo magtapos, gusto nating linawin. Boss Alfredo,
Hindi ako ano ha, malaya kayong mag-comment diyan. Ang sa atin dito, kung totoong lumalaban ang mainstream media sa fake news, huwag tayo doon. No? Patunayan natin na hindi fake news. Kasi kung hindi fake news, nasaan na? Yun ang atin doon. Nasaan na yung ano nang nangyari sa kaso? Bakit hindi na nila binabalita? Binabalita lang ba nila yan dahil kalaban nila noon? Ngayon hindi na nila kalaban kaya hindi na nila binabalita? Ganon ba yon? Dapat kung talagang tapat kayo sa tao, tapat kayong magbabalita, ay ibalita niya kasi binalita nyo na yan eh. Nandiyan na yan, hindi na mawawala yan. Maliban lang kung hindi nyo burahin. Di ba? Inaano nyo pa na tapat kayo sa bayan. Tapat na pagbabalita. Bakit ngayon wala na? Ano nang nangyari? Dahil kaalyado na kayo? Ganon ba yon? Hindi na kayo tapat sa bayan yan. Kung hindi nyo na inaano yan, binabalita niyan. Di ba? Kayo ang nagpi-fake news. Ngayon, kung fake news naman ito, dapat tanggalan din ito ng prangkisa. Tanggalan ng prangkisa itong Channel 5 kasi naglalabas ng fake news. Marami kasing nagsasabi na ang mainstream media ay yun ang tunay na fake news. Di ba? Parang ang gusto ko nang maniwala eh. Kasi katulad nito, kung hindi ito fake news, asa na? Bakit hindi na nila binabalita? Ako parang gusto ko nang maniwala. Alam niyo kung bakit? Bigyan ko kayo ng halimbawa. Halimbawa may nahuling snatcher. May nahuling snatcher. Nakuhaan ngayon ng mainstream media, nakuhaan camera, on cam, harapan, in-interview. Bakit ka nagnakaw? Nandoon na sa loob ng kulungan ha? Iyon pala napagbintangan lang na nang snatch. Ngayon bakit ka nagnakaw? Kinuhaan mo na yun ha? Harapan, kinuhaan mo na ng camera. Ngayon tinanong, ba't ka nagnakaw? Ay hindi ho, napagbintangan lang ako. Ngayon nanalo sa kaso yung kinuhaan niya ng camera. Kinuhaan niya, in-interview niya bakit siya nagnakaw. Ngayon nanalo sa kaso. Ibinalita pa ba nila? Di hindi na. Sira na yung reputasyon ng tao. Kasi nga ikinalat na nila eh. Di ba? Ikinalat na nila sa buong Pilipinas yung mukha ng tao. Yung pala napagbintangan lang. Nanalo sa kaso, tinalo yung mga pulis. May babalik pa ba yung reputasyon? Pag nakikita nakita kita sa nakita kita sa TV snatcher ka pala ng kwintas eh. Ngayon hindi na alam, hindi na naibalita ng mainstream media na nanalo pala siya sa kaso dahil napagbintangan lang siya. Di sira na yung reputasyon. Di ba? Di fake news. Fake news ang mainstream media. Di ba? Kasi nasira na yung reputasyon ng tao eh. Yun lang ang simpleng paliwanag. Kaya nga ang ko dito, lahat naman kayo matatalino diyan sa 170 170 na nanonood.
Yung mga hindi nag-comment diyan, okay lang. I-research niyo News 5 everywhere. Ngayon ay kalampagin natin ang News 5. Kalampagin natin ang Channel 5 kasi may mga ano naman sila, may mga social media account sila eh. Kalampagin natin. Nasaan na yung binalita nyo? Ano nang nangyari doon sa kaso? Bakit wala na kayong balita tungkol diyan? Dahil baka alyado na kayo? Tapos ang pagbibintangan ng mga mainstream media, ang social media, nasaan sila? Nasa social media din sila. Ang social media, kadalasan yan, yung sa loobin, katulad ko. Lalabas ako ng sa loobin ko. Iyon ang kadalasan na maririnig. Maliban nga lang kung yung marites mo rin, na hindi totoo, nasira yung reputasyon ng tao. Pero titingnan natin ang sitwasyon. Kaysa sa mainstream media. Di ba? Walang pinagkaiba? Pare-parehas. Kasi nga, yun nga yung pinaliwanag ko. Yung isang snatcher na napagbintangan lang pala, ibinalandra nila doon sa camera yung mukha. Ngayon, natalo yung mga pulis sa kaso, ibinalita pa ba nila? Hindi na. Di kawawa yung reputasyon ng tao. Kasi ibinalandra na nila ang mukha sa mainstream media. Ngayon, kung totoong hindi fake news ang mainstream media, ano nila, katulad yung sinasabi ko, ibalita nila. Katulad yan, halimbawa may aksidente, nasagasaan yung isang bahay ng malaking truck. Nakuhaan kagad yung driver, nakakulong, nandoon sa nakakulong. Di ba? Damage sa property ang kaso. May mga nasaktan, may mga nasugatan. Nakabalandra yung mukha sa camera. Buong Pilipinas nakapanood. Ngayon, ibalita pa ba nila yun na Ibalita pa ba nila yun na nakalabas na yung driver? Dahil napatunayan na talagang nagka-problema yung sasakyan? Hindi na. Yung reputasyon ng driver, sira na. Mag-a-apply siya ng kumpanya. Magkikita siya, ikaw yung ikaw yung driver na balasubas Nakita ka sa TV Sinagasaan mo yung bahay Di ba? Sira ang reputasyon ng tao. Ano pa yung kinabukasan niya? Sinira niyo na. Di fake news talaga ang masasabi ko na fake news ang mainstream media. Hindi ko inaano yun na ang masasabi ko ay pwede talagang maging fake news ang mas fake news ang social media. Ang mainstream media. Kasi nga kung ganyan ang ganyan, bintangan ang bintangan, ay tingnan ang reputasyon. Kasi itong katulad ko, nagla-live ako, wala akong nakuhaan na mukha. O maliban lang pag nasa labas, halimbawa rally, marami talagang makukuha ng mukha doon. Pero ito, ako lang ang mainstream media, lalo na pag alas 7, balita yan. Yung mga inapi, yung mga pinagbintangan ng pulis na naabsuelto, binalita pa ba nila na naabsuelto? Hindi na. Paano yung reputasyon nun? Paano yung human rights nun? Kaya ako parang naniniwala na ako na ang fake news talaga ang mainstream media diba? Ang sa atin, kung talagang totoo ito, ang tanong ko lang ito.
Sa bagay, si Loren Badoy, tsaka si Ka Eric Siles, nakulong dahil nagtanong. Ang tanong ko lang, kung totoo ito, yung binalita ng Channel 5, ano nang nangyari sa kaso? Oh. Kung hindi naman totoo, ay dapat isarado itong Channel 5 kasi fake news sila. Oh, kung hindi man fake news, kasuhan nila kung sino ang nag-fake news sa kanila. Di ba? Iyon ang maliwanag doon. Kaya dapat sa paglalabas ng mga balita, isipin na, ang problema, mainstream media, basta makakuha lang ng hindi. Doon lang talaga. Kawawa yung reputasyon ng nakuhaan. Lalong-lalo na kung sa unang-una, aping-api, yung wala naman palang, hindi naman pala. Oh, wala na, sira na yung reputasyon ng tao. Kawawa naman paano na yung human rights nun, di ba? Na ano na yung human rights? Nasagasaan na yung human rights ng tao? O tayo naman maluwag naman tayo kung sumagot sila. No? Sabi nga, pag tama, palakpakan. Pag mali, banatan. Diba? O doon tayo sa doon tayo sa totoo, wag tayo sa fake news. Mahirap kasi yung nagbabalita tayo ng hindi totoo ngayon sa amin naman lang nagsasalita dito sa harap ng media, opinion lang ito ng pangkaraniwang mamamayan. No? Huwag masaktan kung sino ang nasagasaan. Huwag masaktan kasi ikaw pag nasa gobyerno dapat mahaba yung natin, hindi yung pikon, no? Kasi diyan nga tayo, alam mo sa totoo lang, yung mga criticism, diyan tayo nakakakuha ng magagandang idea Yung pagpuna sa iyo, kasi diyan tayo nakakaisip Bah. No? Diyan tayo nakakakuha ng mga magagandang idea sa mga pumupuna na yan kung paano mo masolusyonan ang isang problema. Kasi nga kung mapapansin nyo, hindi naman yung iba niyan, hindi naman talaga kinikriticize ka. Kumbaga inaano ka lang yan para anong tawag nito, motivate ka na gawin mo ang tama. Pero yung iba, wala na tayong magawa dyan. Talagang sarado ng pag-iisip niyan Talagang iyon na yun doon na yun wala na tayong magagawa doon, di ba? Ay, sa lahat ng nandyan maraming salamat. Baka pwede naman paki-like ang ating live, no? At maraming salamat sa lahat ng nagtambay dyan, maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng dumalo, sa lahat ng dumaan. Ayan, maraming salamat, lalong-lalo na dito kay Boss Alfredo Bahay nun. Ayan, kay Kuya Pamboy TV, ayan, ng Qatar, mega love shout out sa lahat ng Pilipino dyan sa Qatar. Mega love shout out, nandyan ang kapatid kong isa. Ayan, at kay Mary Grace Palazar, ayan, trusted team Miss World. Ayan, mega love shout out po sa inyong lahat, sa 142 live viewers. Mega love shout out sa inyong lahat. Baka bago tayo magtapos, baka pwede naman paki-like and share. Ayan, malapit na kaming bumiyahe. Paki-like na lang po. Maraming salamat sa inyo, sa lahat ng dumaan. Ayan, basta ang atin, labanan ang fake news, no? Labanan natin ang fake news. Doon tayo sa totoo, no? Kung totoo yan, tanungin natin, ano nang nangyari sa kaso? Nagbayad na ba ang pamilya Marcos? Diba? Kasi human rights victim din yon. Ang kinaso kay Pangulong Duterte is human rights. Human rights victim din. Paano yung biktima din nila?
ano yun, absuelto sila? Diba? Absuelto sila doon? Hindi naman dapat. Pag nagkasala ka, panagutan mo. Diba? Panagutan mo dapat. Pag nagkasala ka. Hindi yung gusto mo maabsuelto ka. Maling paraan yon. Hindi dapat yun. No? Yan lang ang ating pinag-usapan ngayon, ano? Gusto ko kayo na ang magpatunay. Ayaw kong, basta ako pinarinig ko sa inyo. Puntahan nyo ang TikTok ng News 5 Everywhere. Hahanapin nyo Ed Lingaw. Yan, makikita mo yan doon sa mga ano ni Ed Lingaw. Makikita nyo na yan doon 3 years ago. Kapapanalo pa lang ng Pangulong Marcos. Alam nyo, nilabas yan nila kasi kapapanalo pa lang, kaya noon talaga criticism sila kay Marcos. Ngayon nakaupo na, goodbye criticism na. Di ba? Ngayon nagbibintangan ang mainstream media at saka social media, nagbibintangan na fake news. Sino ang tunay na fake news? Binigyan ko na kayo ng konting halimbawa sa fake news. Sino ang nagsasabi ng totoo? Sino ang nagsasabi ng totoo doon? Kasi kadalasan yan talagang ang ano diyan, lalong-lalo na yung mga petty crime, yung mga maliliit na ang gusto kasi niyan, spotlight. Yung anong tawag? May tawag kasi diyan nung kami noong araw sa DCRH, nung nasa operasyon tulong ako noong araw, pag mayroong anong tawag nito, breaking news, nagbibigayan sa amin ng panggasolina. Yan, breaking news. Yan, nagbibigayan ng konting pabuya. Halimbawa 50. Kasi nung araw mura pa naman yun 50 pesos. Nung araw na nasa taxi ako kasi membro ako nung araw ng operasyon tulong sa DCRH. Pero hindi ko alam sa iba Ngayon alam ko wala na yun. Ano na yun. Basta membro ko ng operasyon tulong kasi mayroon ng doon, mayroon ng mga ID na sa media. Mayroon ng mga ID. Kaya pag halimbawa on the spot. Pero no, radyo lang kami, wala kaming telebisyon. Kaya walang fake news. Makikita mo talaga on the spot, ibabalita. No? Hindi naman nababanggit yung pangalan ng tao. Kaya kahit kahit na absuelto yung tao, hindi nasira yung reputasyon kasi walang pangalan Hindi mo makita sa telebisyon yung mukha Ngayon hindi na, pag breaking news, nandoon ka agad yung camera, nakakamera na doon sa kung sino ang salarin Ngayon, napawalan sala yung salarin. 'Di ba? Absuelto sa kaso. Yung reputasyon ng tao, wala na. Na yung naapakan ng human rights ng tao. Pag mag-apply na ng trabaho, ay makita siya. Naku, ikaw pala yung siraulo doon sa nakita ko sa television, ikaw pala yun? Ikaw ito, di ba? Papakita sa iyo yung di ba ikaw ito, yung pangalan mo na ito? Ikaw ito wala na. Sira na, wala na dignidad yung tao. Di ba? Yan lang. Maraming salamat sa inyo. At nakaisang oras na tayo. Pag may pagkakataon, maaga makauwi, mamaya uli. Ayan, kwentuhan ulit tayo, Kwentuhan ulit tayo mamaya. Maraming salamat sa inyong lahat. Maraming salamat po kay Mami Mercy Calunod, kay Ma'am Rosalina, kay Ma'am Analisa, kay G. Chang Wok. Ayan, mega love shoutout sa inyo lahat. Kay Kagawad Antonihan ng Maguindanao. Ayan, mega love shoutout sa inyong lahat. Kay Paul Dunisa Official,
Mega love shoutout sa inyong lahat. At kay Love Me. Ayan, kay Mary Grace Palyazar. Kay Kuya Pamboy TV, mega love shoutout sa Doha, Qatar. At kay Alfredo Bahaynon, mega love shoutout. Kay MC Ibilia Channel, mega love shoutout. Jericho Channel, mega love shoutout. Kay Pretty. Sa lahat ng dumaan, maraming salamat po. Sa lahat naki-join, maraming salamat po. Maraming salamat po sa lahat ng nag-like. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mapagpalang hapon at ingat po tayong lahat. God bless us all.